Dead on arrival ang isang lalaki matapos sumalpok ang minamaneho niyang habal-habal sa isang pampasaherong bus sa Sitio Caladgao, Barangay Buradburan, Huban, Sorsogon nitong Biyernes, Mayo 16. Kinilala ang biktima na si Romeo Binias Gamas, 33 anyos, binata at residente ng Barangay Buradburan, Huban, Sorsogon. Ayon sa Huban Municipal Police Station, pauwi na si Gamas mula sa isang pista nang mangyari ang aksidente. Papaliko na umano ang kanyang habal-habal nang bumundol ito sa isang pampasaherong bus na biyaheng Maynila. Head-on collision, sir, yung nangyari, sir. Yun na nga po, sir, ang resulta dahil sa medyo nag-suffer, sir, ng serious physical injury, sir, yung driver na tour natin, sir, si Romeo. Kaya, sir, nung pagdala, sir, sa Huban Medical Station, na-declare na po siyang dead on arrival, sir, ng ating doktor na si Ronel Gabriel Ardumdum. Hindi na nagsampa ng kaso ang pamilya ng biktima, ngunit humihingi sila ng kabayaran para sa pinsala at sa gastusin sa pagpapalibing. So, nagpatawag na sila, sir, ng abogado, sir, para sa settlement nila, sir. Bali, sir, nagkasundo na sila, sir, yata, sir, kung ano yan, sir, doon sa mga babayaran, sir, doon sa motor. At pati na rin yun, sir, sa mga gastusin, sir, ng namatay, sir. Muli namang nagpaalala ang pulisya sa mga motorista na maging maingat sa pagmamaneho. E nare-rekomenda rin ng PNP na huminto at magpahinga kung nakakaramdam ng pagod o antok, lalo na kung galing sa inuman o mahabang biyahe. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.